So yan guys, welcome to my channel. Yun po, ako po ay naglibot-libot sa kapitbahay at nakita ko tong sanga ng puno. Ito po ay sanga ng puno ng sampalok at ating pong babalatan. Gagawin natin siyang home decor. Kung paano, please continue watching. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. So yan guys, yung ating sanga ng punong kahoy. Ayun yung ating sanga ng punong kahoy. Binarnisan natin. Siyempre kininis muna natin, tsaka natin binarnisan. Ayan ang kanyang kinalabasan. Actually guys, depende na sa inyong creativity kung ano ang gusto nyong gawin dyan. Pero ako, ito ang aking ginawa. Please continue. It sound right, boys. Okay guys, ito yung ating ilalagay. Ang aking DIY Styrofoam Wallclock. Actually, itong Styrofoam Wallclock na to ay ginawa ko lang din to. Kung gusto nyong matutunan o kung paano ko ginawa ito ay may link ako sa baba. DIY Styrofoam. Okay, sabit natin. It sound right, boy. Okay. Ito na mga aking mga picture na nakalagay sa perfume bottles. Actually ito ay ginawa ko rin. Meron din akong okay guys, ito yung aking DIY picture na nasa loob ng perfume bottles. Actually ginawa ko lang din to. Kung gusto nyong makita o mapanood kung paano ko ginawa itong mga picture na nilagay ko sa loob ng perfume bottle, ay meron akong meron akong link sa baba. Please click the link below. Ginawang home decor na sanga ng puno.
Check the mic and make sure it sound right, boys. Ito ang aming family picture. Yan, lalagyan natin ang aking family picture. Lagyan natin. Sakit natin. Picture namin mag-ama. It sound right, boys. Yo, ali yo, what's up, Kepsa? It sound right, boys. It sound right, boy.